Magsasalita na ba ako? Um, Wait pa natin. Opo, pag Okay. 9 na po. Nawawala pala ang buhok.
I wait. Sinong tumatawag? Muted. Bakit? How do I unmute? Wait. Okay, okay na pala yung audio. Good morning, everyone. I'm going to talk about scaffolding and developing research ideas. Kumusta na kayo? Oo, kumusta na kayo? Napakahirap ng panahon natin ngayon, ano? Ang dami nating gustong gawin pero hindi tayo pwedeng lumabas. Kaya napakaganda ng opportunity na sa panahon ngayon, meron na tayong Zoom and other means para maabot ang mga estudyante natin. I assume that all of you are actually teachers like me. And I'd like to share with you some research ideas, no? Anong magandang gawin habang nasa bahay lang tayo at paano tayo makakagawa ng research habang nasa bahay lang tayo. Um, we have to come up with a personal first, no? A personal research agenda. And it's a plan and a focus on issues. So I will try to help you to focus on issues and ideas in a subset of your field. So take note that it should be a subset of your field, no? Huwag kayong gagawa ng research na hindi nyo naman expertise, wala, nahihirapan kayo, no? Dapat kailangan yung nadadalian kayo sa sa area. Kaya nga pag sinabing research, hindi kailangan na naku, ang hirap-hirap naman yan kasi yun nga kung expertise niyo siya, hindi kayo mahihirapan. Most of the teachers are asked to do action research. And action research, just to give you a refresher, is about identifying a problem. So when you do research, it should start from a problem. What problem have you been experiencing? And nowadays, I'm also a member of the task force in UP. We are trying to address a problem. No, our problem is how are we going to continue classes? How will the next semester, the next school year look like, considering that this pandemic may not end yet? Take note, no? Ako personally, I'm thinking the pandemic may even last until 2020 or even 2021. We really don't know for sure because the virus is very new. We don't know much about it yet. We know much about it, but tinetest pa lang, 'di ba? Parang as early as September pa lang. Ang earliest na alam ko magkakaroon ng vaccine. So that's a big problem. So that's one main question. How are we going to continue our classes? Siyempre kasama din sa question na can we keep on having classes despite the economic difficulties? 'Di ba? So ano patong-patong 'yan eh. So but when we think about the problems in action research, in research that we're going to tackle, it's something that we can resolve. No? So we should not think about economic issues. Hindi natin pwedeng isolve yun. We should not think about coming up with a vaccine unless we are doctors, we are scientists, then we can have that kind of research. But as teachers, our main problem is basically on educating the people. Afterwards, we evaluate the effort. So what's good about action research is that it's not like other researches na kailangan, wow, dapat maganda yung design. Pagpalpakang design, sorry na lang. 'Di ba? Insignificant result. In action research, you can keep on reflecting, replanning, evaluating your efforts, and if not satisfied, try again. So it's like examining your own practices through collaborative inquiry, reflection, and dialogue. Like for example, before UP came up with the decision not to have a mass promotion, although that there was really a clamor for mass promotion, we actually had a collaborative inquiry. Hindi pare-pareho ang iniisip ng mga tao.
We ask our students, and ako, even after the announcement that our classes will go on, but it has to be limited to just one requirement, I had to ask my students, no, kasi ganun dapat ang stance natin as researchers. So even sabi ko nga, I ask my students primarily. So it's already a research, 'di ba? If I write about it, then it can be actually a research. So primarily, I ask them, how do you want our semester end? And you will be surprised, no? Ako na-surprise ako. Akala ko gusto nila, mass promotion, wag nang magsabit ng paper. But I was surprised that they actually wanted to to learn more. Sabi nila, sayang ang semester. Although we understand that some might not be able to access the internet, but we are using Facebook group. No? So yun nga ini-insist ko kasi sa UP ulit, ang ginagamit namin high-tech no? Moodle, gano'n, no? But there are faculty members and students who are not high-tech. My own son, akala mo, di ba, Gen Z, but he's not high-tech, no? So there are individuals who are not high-tech, and that's why even early on, when I was, even before this pandemic, I was already having Facebook groups in my classes. Why? Because we always had cancellation of classes. Sabi ko, grabe naman. No? Minsan nakakapanghinayang yung cancellation of classes, wala namang ulan. 'Di ba? Malakas na hangin lang, parang gano'n, no? Na kaya naman ng college students. Pero dahil nawala ng classes, ginagamit namin yung social media. And why did I use social media? It's again because I asked the students, what is the platform that you have easy access with? So again, no, in decision making, we have to make it a collaborative inquiry, and in our case, it has to be with our students and co-faculty members. Pero yun nga, sa co-faculty, nagde-debate talaga kami. But that's part of collaborative inquiry. Meron sinasabi napaka heartless, 'di ba? Na bakit magbibigay ka pa ng requirement, pandemic na. Pero kasi hindi 'yun ang result ng classes ko Sa classes ko, gusto nila na magkaroon ng additional ng last requirement, isasubmit nila yun kasi napaghirapan na nila. Early on kasi nabigay ko na requirement. And then, they wanted to share with their classmates so that everybody would learn from everybody because that's how my classes go. So, that is the process of dialogue no, in research. So, action research is a form of action inquiry that employs recognized research techniques to inform the action taken to improve practice. Now, what are the areas of research? Diba? Saan kayo maghahanap ng mga topics ninyo? One is on the classroom environment. What is our classroom environment now? Social media is our classroom environment. Zoom is our classroom environment. Sabi ko nga dun sa meeting namin with Knowledge Channel, because we're also doing something to train the teachers. No? And this one is for the master teachers and chosen few to, no, na nasa far-flung areas. And sabi ko, let's stop talking kasi hindi kami maka-decide what kind of platform, what kind of lessons are we going to prepare now for our classes? Sabi ko, let's stop talking about face-to-face for now. So our classroom environment is either asynchronous or synchronous. Meaning, this one that we're doing right now is synchronous. Sabay-sabay tayo, 9 a.m., nag-open ng Zoom, nag-open ng YouTube, and then naririnig nyo ko. And actually, I don't know, but I think later on, perhaps you will be allowed to ask questions. May chat part dito, you can raise your questions. But the classroom environment now is this. It's virtual environment. So one area of research actually is how are we going to manage our classroom environment? Diba? Ako early on, inisip ko, ayoko namang makita ninyo ang bahay ko. Diba? Gusto ko medyo formal ang setting. So, naglagay ako ng stage background, 'di ba? Why do I do that?
para ang feeling naman ay, dahil ang feeling ko ay this is a seminar, then it has to be a bit more formal. So sabi ko, ano bang susuotin ko? Naku, magpapambahay ba ako? Or sometimes when we have meetings, nakakatuwa, I have colleagues who would even wear a coat. Kaso ang init naman, di ba? But again, that is part of the classroom environment. How are you going to present yourself? And how are you going to manage the classroom environment? And marami yan, no? So kung gagawa ka ng research, paano nga ba ako mag-handle ng classes ko? Kasama dun yung maghahanap kayo ng review of literature. Paano ba hinahandle ng iba ang classroom environment nila? Ang sabi nga kailangan interactive ka, 'di ba? Hindi pwedeng sobrang formal din kasi nakaka-bore, 'di ba? So dapat na ma-manage mo na mabuti yung intonation mo na para talagang nakikipag-usap ka lang, na parang iniisip mo na may tao sa harapan mo. So marami 'yun, no, about classroom environment. And then part of that is how are we going to manage our classes? And yun, no, yun na ang mahirap. Nako, hindi naman tayo nasanay na ganito. Ang suggestion ko lagi, no, pero pwede nyo nga i-explore eh. I think mahirap, lalo na kung malaki ang class nyo, mag-zoom kayo ng 40, ang talagang dapat isipin nyo, kapara ko nito, naka-zoom pero one way. One way muna. Kasi yung traffic, tsaka may internet connection ba sila? So yun ang mga iisipin. Ako talaga, ang lagi ko sinasuggest, no, ang pinaka-useful talaga, wala naman masyadong privacy issues na eh. No, I mean, may privacy issues at pag-uusapan niyo yon sa CHRDF. Pero ang pinakamadali talagang ma-access ng marami ay Facebook group. Dahil yon hindi na kailangan ng internet, kailangan mo na lang ng data at ano-ano. It's one thing. We can use the SOCMED and control it. How are we going to control it? Control the people coming in, control the information. Anong gusto nyong klase? One way lang, kayo lang ang mag-perform ng hindi pwedeng lahat, pwedeng mag-post, 'di ba? So highly controlled ang posting. And then pwede kayong gumawa ng mga criteria, no, ng mga guidelines. For example, or as ako ginawa ko ganun eh, as a way to for me to know that you are interacting or you are present in this classroom. I want you to ask questions. You are supposed to ask questions once a week. So lahat 'yon i-design mo. At ikaw na ang mag-iisip ng design at din ang gagawan mo ng research. And then teaching pedagogy, I'm sure there are many people who can think of many ways. How are you going to teach math online? You have to design lessons. And then you have to take a video of yourself, a live Facebook video, for example. Yun ang teaching pedagogy. Paano ka gagawa ng exercises? Anong klase explanations? Anong mga links ang ibibigay mo sa mga estudyante mo? And kasama na dun yung instructional methods and materials. When it comes to materials, dun tayo swerte. Minsan, hindi na natin kailangan mag-prepare. Kailangan na lang natin hanapin sa internet at doon na ibigay natin sa mga estudyante. But again, in doing the research, dapat meron kang criteria sa pagpili ng materials. And then, yun ang gagawin mo na ano ba ang magandang materials ngayon sa panahon ngayon para ano. And then, yun ang gagawin mo ng research na, okay, I made my students access this site and then we use this to interact, yung mga gano'n, no? So, yun ang pwedeng gawa ng research din. Grading and evaluation, how are you going to test your students? Lalo na ngayon, parang ang hirap na yata na mag-online test ka pa. No? Yun ang ano eh, dito na malalaman yung sinasabing performance-based approach. And sad to say, maraming teachers ang mali ang performance-based assessment. Ginagawa nilang performing arts, nagkakantahan, nagsasayawan, gumagawa ng dramatization. Well, sa panahon ngayon, mahirap na rin. Although ipapavideo mo, sige pasayawin mo. Lahat ng estudyante mo, pasasayawin mo.
'di ba? Lahat sila pakakantahin mo or gagawin mong mas meaningful when you say performance-based, ano ba ang kailangang i-develop natin sa mga estudyante lalo na ngayon na pandemic, 'di ba? Information literacy is so important. 'Di ba? Nagkaroon ng ano na makakagaling ang saging. 'Di ba? That's information literacy at marami naniwala, ha, bumili ng saging. But we have to double check on information. That's part of information literacy. And that now becomes a challenge for all of us, no? Whatever you are teaching, you should be teaching information literacy, lalo na ngayon, science, 'di ba? Science. Lahat, no? And then at the same time, yung performance natin ay reading. Bakit may problema tayo na non-readers? Kasi nga, baka hindi tayo nagpapabasa sa mga estudyante. 'Di ba? Baka mas ginagawa nga natin nagpapakanta, nagpapasayaw kaysa nagpapabasa or nagpapasulat. Writing and reading aloud is a performance task. So when you make your students write, diba, how are you sure that it's your students who write it? Perhaps you can have a synchronous lesson na talagang then and there they are writing their paragraphs. 'Di ba? Ang dali naman mag-check eh. Pag sobrang ganda at parang hindi naman yan ang style niya based dun sa short paragraph sa sinulat nila, baka pinasulat niya nun. So, yun, no? How are we going to grade? And again, when you write about your plans and you evaluate your plans on grading and evaluation, that itself is an action research. Hindi naman tayo pare-pareho na nasa isip ngayon eh. 'Di ba? We can collaborate with our teachers, with our co-teachers, and ask them how are we going to evaluate our students the best way that we can. And actually, the best way really is performance-based. But you have to review what performance-based is. It's outcomes-based. Pareho lang yan. No? Hindi siya performing. Hindi siya paggagawa ng video. No? But more on the tasks. Pag math, hindi sasayawin ng math thing. Meron na ako narinig. Math, sasayaw ng math. It's not that. No, we really have to make them solve problems. Ang ganda nga ngayon eh, di ba? Ang daming stats. Totoo ba sa stat? Totoo ba na nagpa-flatten ng curve na tayo? Di ba? I don't think so. I don't think so na nag-flatten na yung curve natin. But, bumagal. I was expecting many days ago, many weeks ago, 6,000 na agad tayo. And then magiging 12,000. But fortunately, hindi ganon. No? So bumabagal na tayo. It's because of the lockdown. Malaking tulong talaga yung lockdown. So, and then you can use that as your lesson in statistics. In Australia, it's already flattening. Nagpa-flatten na yung curve nila. Dahil nagma-mass testing sila, wala nang new cases. So they're able to control the virus. And then you can think of anything else that impacts on student learning. No, lalo na ngayon yung emotions nila. 'Di ba? Yung emotions nila. Paano na 'yan? Anong gagawin? Okay? So next. Ito yung research agenda ng DepEd. And dyan sa research agenda na yan, ang dami na ulit nating pwedeng makuha. 'Di ba? Kunyari, ito, ma-issue rin to ngayon, 'di ba? Yung how do we teach at the vision? Pati simulan natin sa vision. Maganda 'yun eh, no? How do we teach love for country? 'Di ba? Ang daming may mga pasaway. Ako naman sinasabi ko, 'di ba? Ang dami-dami nagsasabi, we are the worst citizens. Ay, love for country nga yan, 'di ba, na bago kayo mag-agree na worst citizens tayo, ano ba ang ginagawa ng karamihan? Nakakahiya, no? Pinaglalandakan pa natin at nakikita ng ibang nations na sinasabi natin sa sarili natin that we are the worst citizens. Isip muna. 'Di ba? Mas maraming hindi pasaway kaysa sa pasaway. No? So how do we show our love for our country? And that is a challenge. 'Di ba? Isa na yan, no? Sa social studies, for example, maganda ba na nagre-repost ka pa na worst citizen ang mga Filipino?
'di ba? Imbes na tumulong tayo at ipakita na instead of being negative, no? Like, instead na konti lang naman ang pasaway eh. Sa Quezon City, ilan lang ang pasaway? Not even 100. Ilan ang tao sa Quezon City? Millions. Pero ang mga nahuhuli, not even 100. 'Di ba? So, ibig sabihin, mababait tayo. Tingnan niyo ang US. Sila nga nag-rally. 'Di ba? Ayaw nila ng lockdown. But Filipinos are actually followers, no? Filipinos show cooperation and actually even go beyond. 'Di ba? Ang dami-daming tumutulong bago mo i-announce na we're citizens tayo. So that can be a topic in social studies, no, loving the country, in literature, no, paano pinakita ni na Jose Rizal ang pagmamahal sa bansa, yung mga heroes natin, 'di ba? And whose values and competencies enable them to realize the full potential. Ganun dapat eh. As teachers, we should look at how are we developing our students, the full potentials of our students. Eh, isang ang malungkot pa niyan eh. Ang matatalinong UP, tinitira. Ganun na naman, di ba, sasabihin na nagrarally lagi. Again, make a, making a hasty generalization, ilan ang nagrarally sa UP? Ilan ang nahuling NPA na less than 10 lang naman na nakikita ko? But ilan ang tumutulong sa UP? Before you put down, 'di ba? Parang ayan ang UP, ang taas na potential, pero hinihilang pababa dahil lang sa propaganda, 'di ba? Red tagging NPA, ilan? Ilan ang NPA from UP? Ilan ang nag-rally? Ilan ang graduates ng UP yearly? Every year in Diliman alone, we take in 3,000 students. With 3,000 freshmen, times 4 mo siya, we have 12,000 students. Let's say these 3,000 plus would graduate. So every year, only Diliman would have 3,000 graduates. Yet, ang sinasabi, NPA, rallyista, ilan ang nag-rally? Diba? Yun eh. So, we are not realizing the full potentials of our students when we label them right away. And that's what is being done to UP right now. Buti na nga lang ang UP sturdy. And now we are showing that we are doing a lot of things because we are developing the full potentials of our students. And one way of doing that is listening to the students, not stopping what they are thinking, not saying. Yun ang hindi maganda. That's the dumbing down of our country. When we say, tumigil ka, diba? Huwag kang magsalita. Nagmamarunong ka. Who are we to say that we are more intelligent than our students? Diba? Listen, because sometimes what they say may be actually correct and may have sense, may make sense. Diba? So those are some ways of approaches that we have to do right now. Hindi yung pasay na, no? Pasay na yung ako ang teacher, makinig ka lang. No? When we want to develop the full potentials, we make our students think so that they are able to contribute meaningfully to the building of the nation. That's why the DepEd focuses on a learner-centered public institution, diba? As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. So we have to be that a learner-centered public institution. So one research question that you can ask is how to become a learner-centered teacher. And part of it is really listening more to the students. Ako tuwan-tuwa talaga ako eh. That when I listen to my students, no, I'm able to serve them better. And all of them, no, all of them want to learn. Tuwan-tuwa talaga ako sa mga sagot nila. And I'm sure your students are also like that. No? Just try to ask them what they want to happen. Siyempre, meron dyan mga magsabing, ma'am, wag na lang tayo mag-lesson.
but majority of them would want to learn. Our mission is to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education. So now, mas challenging because we have a digital divide. Paano nga ba yung mga estudyante na walang access? 'Di ba? Pag magkaklase tayo sa kung kailan man, sa August ba, 'di ba? Or next year pa, hindi natin alam. Paano natin sila tuturuan na fair, 'di ba? Na child-friendly, 'di ba? Na gender sensitive. So dapat walang walang nalalaglag. Yun nga yung issue sa UP kaya gusto ng mass promotion eh. Meron daw hindi maka-access. Pero lagi ang sabi ko, pag may problema, and that is part of action research, pag may problema, hanapan natin ng solusyon. Hindi laging solusyon ang wag na lang gawin, 'di ba? Pero pwedeng ang solusyon mo, gawin mo yung design mo para ma-access ang mga taong ito. At yun, no, ingat na ingat, no? Ano ibig sabihin ng gender sensitive or a sensitive kind of teaching? Ingat na ingat nga ako pag sinasabi kong COVID positive. Paano ba natin tatawagin itong mga to, di ba? So, nag-iingat tayo sa pananalita, sa materials na binibigay natin sa mga estudyante. Di ba? Hindi pwedeng, kunyari, napaka pro-male, anti-female. No? Or sa panahon ngayon, masyado, baka pandirihan ang mga may COVID, no? Individuals who have been tested positive. So, part yan, no? Halimbawa, may estudyante ka na meron palang mother na COVID positive, ay dapat kasama yon, no, sa environment natin na very sensitive tayo sa binibigay natin, sa pananalita natin. And yes, it's a safe and motivating environment. At this point, really, it's difficult to fail students. Diba? Hindi yun ang gusto natin mangyari. But at the same time, it doesn't mean that we're not going to teach them. So how are we going to make them feel safe in our virtual environment? Diba? One thing I did was kinumusta ko muna kayo, in-address ko yung feeling natin na lahat tayo ay nasa pandemic. And then at the same time, yun nga, no, ang feel ko, you should always show hope. No, hindi pwedeng, wala na, no, wala na pag-asa, ganito na tayo, ganito. No, but my one key word that I can give to you is when we design our lessons, again, going back for research purposes, one key word that you can do is always end with a hope. You can read, for example, kunyari history or literature, 'di ba? Na merong gumawa ng poetry nung panahon ng Spanish flu, na parang kapanahon ng panahon natin ngayon. Nakaka-relate, 'di ba? Pero i-end mo yung class mo na may hope. Yung Spanish flu, it lasted for 3 years, but it only lasted for 3 years. So tayo, ganun din, no? It can only last for 3 years. Kaya nga ako ngayon, honestly, at this point, I don't read those yung mga conspiracy theories kasi hindi ko na kayang i-handle. No? So if you cannot handle that emotionally, meaning na ginawa yung virus, i-attack yung countries, di ba? And so on and so forth. Tapos ganito, medyo binabawasan ko muna yon kasi personally, lalo ko nare-rattle na it's not a safe environment anymore. I'd always like to give hope even to myself. And that's one thing that we can do as teachers. In facilitating learning, yun nga, like we are not the only ones who should be giving the information, especially nowadays that we are in a virtual world. And hopefully your students have access to the internet. Problema pag walang access. Kasi pag walang access, ikaw talaga ang maghahanap ng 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 information at i-present mo yun sa kanila. At ang presentation mo sa kanila, ang inisip ko lagi, low level eh. Talagang Facebook group.
gagawa ka ng info, infographics or a summary. And then yun ang pag-uusapan nyo. Ang maganda doon, pag may discussion kasi, and this one is asynchronous, meaning nagko-comment, magpo-post ka, magko-comment sila, magtatanong ka, sasagot sila. Pag virtual environment, ang gagawin mo, for one lesson, one post, talaga i-design mo siya. One post, one major post with few very good questions. Let's say 5 good questions. So ganun ang style pag virtual learning, no? Kasi pag sobra ka maraming pinopost, malulula sila. So when we were having online classes and when I was a teacher in UP Open University, ganun ang ginagawa namin, no? For 1 week or 2 weeks, pero 1 week ang ginagawa ko. Meron akong one major post, discussion board ang tawag dun eh. And then it's either a reading material or a picture or a video kung anong pwede nilang ma-access or anything. Basta babasahin nila yon, aaralin nila yon. And then may questions akong sasagutin nila. And yun pa lang, no, sa pag-design pa lang nun, pwede nyo na siyang gawa ng research. And then, of course, you can have a research on administrators and staff, but I don't think that's within your expertise or your responsibilities. But if, for example, you are a master teacher or a principal, I don't know who are listening right now, but I assume there might be some who are principals and lead teachers, di ba? So, or heads ng mga departments. Then you can also have a study, for example, on how your teachers, 'di ba? Ang isa-study mo na ngayon, yung faculty, 'di ba? Paano hina-handle ng faculty? Paano ang mentoring? Yun ang ano eh, ginagagawin namin sa Knowledge Channel, no? Paano i-mentor ang mga teachers sa panahon ngayon. And then we have the family, community, and other stakeholders. What's good about what's happening now is that we can tap many experts for our classrooms. Kasi nga online, 'di ba? Hindi naman lahat 'yan ano eh. Pwede mong pakiusapan. May estudyante ka, doktor na ngayon. 'Di ba? Paki ano naman, mag-discuss ka naman sa amin in 15 minutes only. Facebook Live or Zoom or YouTube or i-video mo ang sarili mo to discuss about this topic. 'Di ba ang ganda? So when you do that kind of study, you are tapping the community. So your action research is more on how you were able to tap the community, the experts in the community to talk about important topics. Lalo na kung health ang itinuturo mo, di ba? MAPE. Ang dami dyan na available and very, very willing to help. And in doing so, di ba, syempre magpapaalam ka, oh, this is for free, but this might spread, no? But I will acknowledge you as an expert, 'di ba? So pwede yun, may mga kaibigan tayo gustong magturo. Ang dami ko nakita ngayon nagtuturo ng sign language, 'di ba? So ang daming pwedeng gawin. Let's go to the target outcomes. Pabaliktad, 'di ba? Every Filipino has access to complete basic education. Complete basic education is quality education, and it's effective, transparent, and engaging governance of basic education. When we are doing research and we are seriously thinking of how to solve the problem, how to teach our students better, how to make how to make our lessons more accessible to more people, to more of our students, we are doing that. No, we are working towards quality education. Kaya nga highly recommended ang action research. Kasi nga pag gumawa ka ng research na i-improve mo ang sarili, at the very least, sarili mong pagtuturo, at kung grupa kayo, ang pagtuturo ninyo bilang grupo, at kung school ang gagawa ng research bilang school. So,
sa paggawa ng action research, di ba, you're able to use evidences in creating policies, plans, programs, projects, and activities. You can say, for example, just a top of mind example, ay sa class ko, reading class, we sing. No? Nagpo-post ako ng, for example lang, no? Ang ginawa ko, every meeting, part of the lesson, magpo-post ako ng kakantahin namin na merong babasahin sa ilalim. Pwede nga iniba mo yung lyrics kasi mas magandang iniba ang lyrics para halatang hindi dahil na-memorize nila, no? Pero binasa talaga nila. At doon sila nag-improve sa reading. So it's already an evidence-based. Pag nagre-reading pala tayo, maganda, nag-aano tayo, no? Nagpapakanta tayo sa kanila. At kahit tayo pa ang gumawa ng lyrics, basta sigurado tayong binabasa nila. So ganun, no? Yun yung mga evidence-based. So when we think of our personal na lang muna ang isipin natin ngayon, na research agenda, let's take a look at these. No? How can we improve this one? No, this one. How can we improve the teaching and learning in our virtual classrooms? How could we protect our children? No, ang issue ngayon dito paano yung mga estudyante natin na may abuse pala sa bahay, 'di ba? Ang hirap i-handle ng part na 'yon, pero how can we secure that? Probably yun nga, no, constant communication with the students. How do we improve our teachers, our faculty, our staff during this time? And then sa governance, kasi I'm not an ed major, di ba? Hindi naman ako principal. But when it comes to governance, no, how are we going to tap our stakeholders, our experts in the community? And then disaster risk reduction management. Sa panahon ngayon, no, napakagandang research nito in many areas. Diba? And then, masabi ko na, inclusive education, and then gender and development. Let's take a look at the details more. When you talk about the factors that affect teachers' delivery of the curriculum, part of your design is, yun nga, class size. Meron ako nabasa, dapat pag nagpasukan na ulit tayo, let's say, move forward tayo ng konti. Hindi na tayo masyadong virtual, no? Pero towards, may face-to-face na. Ang isang mungkahi ay hindi lahat papasok. Alternate, no? Ang pasok. That can be a research topic already. Kunyari, you have 50 students in a class. Ang papasok lang ngayon, 25. Pero may pinapagawa ka dun sa 25. So yung design na yon ay crucial. Bakit? 'Di ba? We want to have social distancing. Let's say ang papasok lang ngayong week na to, itong 25 na to. Kasi pag performance-based ka naman, pwede yung meeting time na yon, constantly nag-check ka ng ginagawa nila. While the other half, or even 1/4, depende kung ilan ang gusto mong papasukin, may ginagawa sila. I'll give you an idea. My classes, most of my classes are like this, no? Whether it's undergrad or graduate. At the beginning of the semester, I give them a research assignment. Pero hindi ko sila iniiwanan na yun lang ang gagawin nila. At sila lang ang gagawa lahat. Step by step yon, no? Lalo na kung ang topic mo ay research or communication or writing. But anything, it can be also social studies, it can be science, you can give them assignments. Ang assignment na binibigay ko sa kanila ay kung ano yung coverage ng buong semester. But only half of the semester. Because during the first half, while they are doing their own research, I'm doing other things in the classroom. Pero, meron na silang assignment. And then, so, iba't iba ang topics nila, nag-research sila, meron kaming meeting na ang titignan ko lang ay yung references nila.
But actually, our meeting there is an online meeting beyond class hours ito. But pwede na naman gawing class hours kasi competency din naman siya. So, minimit ko sila, tinitingnan ko yung references nila. And then, in the Facebook group that we have, they show their references. And then, I give additional references. Kaya nga, early on, lahat ng references ng class namin nasa Facebook na. Afterwards, I make them write, kasi research, di ba? Sabi ko, okay, take down notes and I want to see your outline. Ano yung content? So, tinitingnan ko na naman yung content nila. Ito talaga, nagkaroon kami ng one meeting in class. Ay, actually, two meetings kasi 30 sila. Two meetings. Pinapasok ko lang nung first meeting ay half of the class. And then pinapasok ko nung next meeting ay half ng class. Sa first half, sabi ko, tingnan ko yung outline ninyo, yung mga drafts ninyo, yung outline nila, detailed outline, at anong pinanggalingan ng outline na to. And then nag-suggest ako paano ma-improve. And then, gano'n na naman, half of the class, minute ko, yung half, ginagawa nila, research nila. So, di ba, ibig ko sabihin, pwedeng gano'n ang design. Kaya nga ngayon, di ba, nung wala ng classes, ang gusto nila, ma'am, isasubmit po namin yung ginawa naming research. At gusto rin namin makita ang research ng mga classmates namin. Kasi matututo rin kami sa research nila. So, di ba, ang ganda, hindi sila laging pumapasok, pero merong nangyayari, hindi kami pumasok, 'di ba? Nawalan na tayo ng classes, 1 month na. Pero may nangyayari, may natututunan sila at gusto nilang matutunan ang classmates. Mula ang na-research ng classmate nila. So yun yun, no? Pwede kayong mag-design ng gano'n, no? Hinahati ang klase at pwedeng mabawasan ng contact time. Pero sure kayo na may ginagawa sila. Like, yun din, no? Sa contact time. Pag walang classes tayo, di ba yun nga, umuulan, na hindi naman umuulan, biglang kinancel ang classes. May post ako, okay class, we're not going to have a class today because classes are suspended. But as I told you, I want classes to continue. And I'm sure you're not doing much today. So watch this short video. And then may question ako. Di ba ganun nga yung design ng meron kang ipopost, tapos meron kang questions. And then when it comes to materials and resources, gano'n na naman, ang daming pwedeng hugutan. No? You can be very creative about it. And lalo na ngayon, no? You can do a research on ICT in education, how you use the ICT. And then, baka pwede nyo nang isingit. Ano bang mas effective? Like, look at me now, di ba? I'm switching, code switching. It's not Taglish, but I'm speaking in English straight, and then I'm speaking in Tagalog straight. So perhaps you can also do a study on it. Many say that all my students cannot answer questions in mathematics because they cannot even understand English. And it's a fact. So baka sa panahon ngayon, magandang pag-aralan. 'Di ba? Nire-record niyo sarili ninyo. Baka magandang pag-aralan, itagalog na natin or Ilocano na natin ang lessons natin kasi mas madaling maintindihan. Okay? And then we have the LACs. Ito na nga yung sinasabi ko na even when we are not seeing ourselves face to face, we can coach one another. We can talk about things and improve our teaching and learning. And then what else? I've talked about classroom management, learning space. Yun na, no? Yung creation of instructional materials. Diyan kayo pwedeng gumawa ng research talaga. And then, teacher's profile. No, paano ba to? Ano bang research sa teacher's profile? May alam akong inaral niya. Sabi niya, gusto ko pong aralin ay ano ba yung, kasi bago ang SHS, at sino ba yung mga teachers na nahihirapan sa pagtuturo ng SHS? At para, dun sa areas kung saan sila nahihirapan, hahanap tayo ng ways para matulungan sila. Sa panahon ulit ng pandemic, ang pwede maging problema natin, motivation ng teachers. Diba? So, pwede rin siyang aralin. Ano ba ang motivation ngayon ng mga teachers? No? Hindi na to action research actually.
no? Sa pagtuturo. Pero sabi ko nga, 'di ba, hindi maganda na ang ending natin ay hopeless. Bilang mga guro, dapat ang way natin paano natin mamomotivate ang sarili natin na magtrabaho at patuloy na magturo sa mga estudyante natin. So that itself can be a research problem. And then, lalo na ngayon, di ba? Paano ang indigenous people? Di ba? Paano, ito na, no? Ang pinakamaganda talaga, alternative delivery mode. Feeling ko talagang dyan papasok ang napakadaming research. Ano pa ba? So, 'di ba? Emerging good practices. Yun nga no, ano bang naisip niyo magandang gawin, no? Wala akong maisip pa na ibang example ngayon na emerging good practices dahil nga sa panahon ngayon bagong-bago pa lang siya. Pero pwedeng meron. Nakikita ko nga lang yung sa mga estudyante ko, pero ginagawa pa lang nila ito for fun. Nag-online lesson sila ng kung ano-ano. At yung iba pinagkakakitaan nila, no? You want to have an online lesson with me? Tapos yun, kasi wala na raw siyang kinikita. So, yun ang ginagawa nila. So, they may be good practices. Some are learning dances. Ayun, that's one good practice. My daughter is a Filipiniana dancer. And so, her coach opened a Zoom class. Swerte lang kasi namin may Zoom nga sa UP. So, araw-araw, nagsasayaw siya dito sa bahay na naka-Zoom. I think it's a very good practice. No? So nakikita siya ng teacher, sila, ang dami nila. Siguro mga 40 sila in a class. Nakikita sila isa-isa ng teacher. Tapos, yun, nasayaw sila ng sayaw. Nakakatawa. Nasa harapan yung daughter ko sa cellphone niya lang. Tapos sumasayaw siya at kung ano ng mga ginagawa. I think it's a good practice, no? Imbes na walang ginagawa ang mga estudyante, nalulungkot, nagiging anxious. Marami silang naisip na gawin, no? So, na araw-araw nilang hinahanap. No? So, what else? Yun na, no? Ang challenging, so this one is ICT in education. Ang challenging ay how are we going to have differentiated instruction? Ang mga estudyante natin, hindi naman pare-pareho ng level. So, paano ang differentiated instruction? So, gagawa ka talaga ng design sa differentiated instruction. No? Paano yung mga nahihirapan? Ako, ang suggestion ko ulit, kung gagawa ka ng design for your action research, merong levels. Kunyari, pasasagutan niyo muna itong part na to. The more difficult, the easier ones. Tapos, sino hindi nakakasagot? Yun ang tututukan. No? Yung mga hindi nakakasagot, i-prepare ko kayo dun sa mga nakasagot. Gawa kayo ng small group discussion messenger. Aba, ang gagaling ng mga bata yan, di ba? Using the messenger, discuss ninyo. And then balikan ninyo ko. Dapat pag bumalik kayo sa akin, alam niyo na kung paano sagutan. So, ganun yun, ano? So, you are actually tapping peer coaching. Di ba? And then how about, how about the use of multiple intelligences? Take note, okay naman kasing magpakanta, magpasayaw, magpagawa ng video. Pero take note na hindi yun ang end. It's just a means, no? It's a start. Actually, when you use those kinds of things, kunyari nagpakanta ka ng formula, ng cosecant, trigonometric functions. Hindi yun ang dapat project nila na end mo na yon. Kasi anong matututunan nila doon? Hindi mo naman tinuro ang pag-compose, hindi mo naman tinuro ang pagkanta. Ang matututunan lang nila sa trigonometry ay matandaan nila ang trigonometric functions. Hindi naman yon. So dapat, kasi mula lang yon. Kakantahin niyo siya, sige, mag-enjoy tayo, di ba? Hilig niyo kumanta. Gawa kayo ng kanta as a group ng trigonometric functions na formula para ma-memorize nyo. Pero, simula lang yon. No? Mababaw na mababaw yon. So, masaya kasi, lalo na ngayon, di ba? Inisip ko nga, mag-isang oras na ako. Nandiyan pa ba kayo? Diba? Kasi puro salita no? So, kailangan ba sumayaw-sayaw ako ng konti para magising naman kayo.
No? So, ganun yun sa classes. Kailangan yung ipagawa yun sa kanila para ma-enjoy nila. Pero ang ending, ano bang pinaka-ending ng mga trigonometric functions formulas ay makasolve sila ng problema. Otherwise, you are not tapping the competency. And again, no, the collaborative learning. Eh sabihin nyo, ma'am, ang dami kong estudyante. 50. Tapos, paano ko naman, ang sakit sa ulo, mag-check ako sa internet, di ba, ng mga sinulat nila. Pwede kayong gumawa ng grouping lagi, no? Pero ang i-design niyo pa na grouping, hindi lalagpas ng 6. Kasi pag collaborative learning, 6 in a group or 5 in a group. Pag 10, wala na. Meron na diyang nalalaglag. No, maximum of 6 and then, yun na, gawa kayo ng messenger discussion ninyo. Sagutin niyo ang tanong ko. Ang magpo-post lang ay umiikot kung sino yung group leader. But report, 'di ba? Report in your post, in your comment, who among the members of the group participated. So may ganun reporting para sure kayo na lahat nagpa-participate. And then, dapat may contribution sila doon sa discussion. Otherwise, or sabihin niyo, pakitaan niyo ako ng chat ninyo, isang screenshot na nandun lahat ng members ng group na nag-participate sa discussion. At titingnan ko yung contribution nila. 1 or 2 screenshots, di ba? And then give me a summary of your discussion. So, gano'n, no? Pwede naman gano'n na hindi masakit sa ulo. Nagko-collaborative learning kayo sa class, sa inyong online classes. And then we've talked about classroom management. This one, no? Contextualization. Pwede yung aralin din. Halimbawa, ito na nga, ang mga materials natin, hindi na tayo asa ngayon sa modules masyado. Unless meron ba ang DepEd, for example, na uploaded modules. Pero ang maganda dito, di ba, ang problema kasi ng maraming teachers noon, hindi naman yan ang level ng mga estudyante namin. Sa panahon ngayon, mas may power. Kasi makakapili tayo ng materials at pwede nating mas iakma sa classes natin. Halimbawa, yun nga, yung Spanish flu pandemic na poetry. Diba? Spanish flu yon, nangyari siya a century ago. Pero makita mo na napaka-related niya sa panahon ngayon. So pwede nating i-contextualize, i-localize ang poem na yon. At 'di ba, anong maganda doon? Ikaw ang nanili, ikaw yung nakakita ng poetry na to sa internet. Actually, kumakalat siya, no? Kung gusto niyo i-share ko mamaya. Pero I'm sure marami na sa inyo nakakita noon. So, mas may power ka ngayon as teacher na mamili ng materials na mas madali para sa iyo na i-contextualize. At again, babalik tayo, research ito. Isusulat ninyo ang ginagawa ninyo. Isusulat ninyo kung anong material ito at kung paano nyo siya kinontextualize. Okay? Tapos, various subjects. Meaning ang pagkakaintindi ko dito ay pwede rin kayo bilang mga guro magsama-sama. Ang naisip ko nga ngayon, pwedeng magsama-sama dahil sa pandemic, history, science, or social studies, science, and literature, and MAPE teachers. Pero, ulit, pag gumawa kayo ng lesson, di ba ang ganda? Sama-sama kayo. Isang klase lang. Di ba? Isang klase lang. Pero sama-sama kayong 4 na teachers, halimbawa. Pero make sure na hindi lang naman kakanta lang sila. Diba? Yung ayaw na ayaw ko eh. No? Ang project nila ay matatap ang competencies na lahat ay papasok. Halimbawa, sa writing, sa English, magsusulat sila. At may output kayong titingnan na sinulat nila. Tapos, yung gano'n, sa history, kinoconnect nila sa Philippine history. Ang gano'n na example. Basta yung competencies ang lagi nating babalikan. Sa spiral progression, ito malaki ang problema natin sa spiral curriculum kasi mali ang interpretation ng karamihan. No, pero yan maganda, pero mas matagalan na study na ito eh. No, kaya ito ang tinuro ko ngayong first year.
Na at naalala ba nila nung second year? So, pwedeng gano'n. Kaya nagtuturo ka ng second year or grade 11 or grade 10 or grade 9. Part ng study ay anong mga naalala nila. No, sisimulan niyo muna doon. Pag hindi naalala, ibig sabihin may problema. Babalik kayo doon sa lower level. So it can be a school research. Anong problema? Bakit hindi naalala? Hanggang sa makita ninyo, okay, nagsimula pala grade 1. Ano nang solusyon ngayon? Ang lesson natin ngayon, like for non-readers in high school, balik ka sa grade 1. Hindi mo magagamit yung modules ng grade 7. Diba? Babalik ka talaga sa grade 1 na level at i-address mo ang hindi na-address. Papasok din dyan ngayon yung special needs. Baka merong mga estudyante na meron palang special needs. Sa panahon ulit ngayon, baka pwedeng, di ba, ang daming mga available ngayon, free consultation. Di ba? Sa mga doktor, sa mga experts. Di ba, sa mga doktor, online na lang, kahit nga sa mga vet lahat puro online. So baka pwedeng mag-consult tayo sa mga experts sa reading. Baka meron silang reading problem. So yun, no? And then, ito, issue rin natin to, magandang pag-aralan. Yun nga paano itatap ang higher order thinking skills. Bibigyan ko kayo ng isang magandang formula. Dapat, ang, di ba, lesson plans, ang design ng classes ninyo, may tinatakal kayong problema. At pinapasolve ninyo ang problemang iyon gamit ang competencies na meron sila. Okay? Na kailangan ninyong i-develop sa kanila. And then integration, it's also the same as various subjects. Your design can be an integration of everything, of several classes. Dami, di ba? Child development, external and internal. Ito, no? Here, medyo psychological ang approach, no? Mas maganda ito kung ang gagawa ng research na ito ay more on the counselors, no? Guidance counselors. Like for example, ito na, no? Yung pwedeng mag-interview siya ng mga estudyante na bakit ba hindi matuto? 'Di ba? Ano yung mga lalo na ngayon sa panahon ng pandemic, 'di ba? Parang ano nga ba? Ako ni-raise ko yung question na yun Kasi nung nag-interview ako ng mga estudyante ko, ang sabi nila, "Ma'am, yung 1 month na wala tayong classes, ang naramdaman ko ay anxious ako at feeling ko unproductive." Tapos ang tanong ko, 'di ba? Tama nga ba na kinancel namin ang online classes, 'di ba? Ano 'yan research 'yan, 'di ba? Sino nagsabi na tama ang paggawa nun? Sino nagsabi na mas tama ang mass promotion? Yun ay base lang sa expertise ng mga tao. Pero kung gusto mong research-based, aba, gusto ko talagang tanungin, no? Yung UST, for example, na tinuloy ang classes, ganun din ba ang naramdaman nila nung nag-online classes sila, tinuloy nila ang online classes nila? Baka mas feeling productive sila as less anxious. At ibig sabihin pala, dapat pala nag-online classes tayo. Di ba? So, yung mga gano'n, no? At again, pag meron kayong question in mind, pwede nyo siyang i-research talaga, no? And tama ba yung ginawang desisyon? Mag-research tayo tungkol doon. Or tama ba ang mga next steps na gagawin? Na, o sige, no classes tayo hanggang December. Pero parang hindi gano'n ang nakita ko ang impact sa iba, sa sarili kong anak. Mas gusto niyang may classes talaga. Diba? Kasi sabi niya, walang ginagawa, puro na lang ako nagchat-chat, puro na lang ako di ba? Nasa loob ng bahay. Samantalang pag may classes kami noon, nakakausap ko yung mga classmates namin, naririnig ko yung mga teachers ko. Sabi niya nga niya, sayang ang gagaling ng mga teachers ko. Hindi ko man lang naranasan, no? Parang sayang yung enrollment ko ngayon. Ang gagaling pa naman ng teachers ko ngayong semester na to. So yung mga ganun, no? Inaaral siya, hindi siya, although of course nag-decide na. Pero looking back, parang gano'n, in the future, if you're going to have another set of decisions, and ngayon talaga, ang daming desisyon na ginagawa, aralin natin.
'di ba? Baka mas magandang tinuloy ang classes. Ano pa ba? Dami, 'di ba? Teaching strategies, na kwento ko na, multiple intelligences. Ito kasi ay pinanggalingan nito ay yung research agenda ng ano ha, ng DepEd. Kaya iniisa-isa ko sa inyo. So, paano naman yung values formation, 'di ba? Ayan na. 'Di ba? Laging sinasabi ng DepEd na ang mga teachers na ang values ay nasa bahay. 'Di ba? Na hindi ako agree doon, tayo na nagbibigay tayo ng values sa mga estudyante natin, no? Pero ngayon, nasa bahay sila. Anong magandang research, lalo na kung ang tinuturo mo ay ESP, 'di ba? Anong magandang research para ma-form ang values nila sa bahay at hindi sila lumalabas. So, ang mga anak ko, di ba? Sinasabihan ko. So, ganun ang mga assignments, no? O, mag-reflect naman kayo. Kasi pag values, maganda yan, nire-reflect sa mga nangyayari. Di ba? Minsan nag-aaway. Sabi ko, mag-reflect kayo, no? Kasi nga, di ba, lagi kami magkakasama dito, nakakabagot, di ba? Mag-reflect kayo. Anong mga dapat pasalamatan? No? Ano yung, ngayong ganito may pandemic, anong values ang pinaka-importante? Diba? So, it can be again, a research. Diba? Maybe, for example, a design your lesson. Lagi yun ang pinakamaganda siya. How will you design your lessons? Making them reflect on what they can reflect on their experiences. 'Di ba? Ito nga, 'di ba, parang ngayon mo ma-value, grabe pala ang health. 'Di ba? Napaka-important pala na healthy tayo. At kasama dun sa health ay dapat happy tayo. 'Di ba? Dahil pag mas stress tayo, mas madali tayong magkakasakit. So kasama dun yung pagtulog na dati-dati lahat tayo, mga teachers, mga estudyante, binibigyan natin ng sobrang daming assignment, 'di ba? Hindi sila nakakatulog. So, when it comes to values, hindi lang naman yan yung mga 'di ba? Maraming bagay yan na pwede mong i-value. At sa panahon ngayon, pwedeng pag-isipan, ano ngayon ang pinaka-core values natin. Pag ganito pala, no, na parang end of the world, pero hindi naman. Pero di ba parang apocalypse type na sitwasyon, dun ka mapapaisip na ano nga yun ang importante. Di ba? So yun ang maganda when it comes to values formation. Specifically, now that we are all at home. Assessment. Ano ba bang kailangan kong... Sa panahon ngayon, ang assessment ay more on the formative na. Hindi na sabi nga nila, pinaglalaban na nga ng iba. Ano ba bang grades tayo ng grades, di ba? Importante pa nga ba ang grades? Tinetest natin sila. Pag sinabi natin kasi informative, ang iniisip natin, ano ang pwede laging ma-improve sa kanila. No? So, pag ang approach natin ay formative, hindi tayo nakafocus sa grade, but nakafocus tayo, ito yung gagawin nila, titingnan mo, saan sila pwedeng mag-improve. So, ulit, hahanapan natin ng good practices ang assessment. And dito nga, no, dito ang daming pwedeng expert na pwedeng maitanong, no, tungkol sa pag-construct ng various types of assessment. Again, part of research is for you to read further, no? Review of literature. Ano ba itong sinasabi ni Professor Olegaria na ay na performance-based, outcome-based. Paano ba ang performance-based sa math? Naku, i-google nyo lang yan. Napakadami ninyong idea na makukuha. Basta make sure na yung mga design, kasi pwede sa action research, gagayahin nyo na yung nagawa. That's technical research. So, ginawa ng iba, ay parang gusto ko rin gawin sa mga estudyante ko. Diba? Ganito pala ang magandang performance based sa math. No? Basta make sure dinedevelop yung competencies na kailangan sa math.
At yung competencies na yon ay dala nila, bit-bit nila na kahit mag-NAT sila, 'di ba? National Assessment Test or any entrance test, college entrance test, bit-bit nila yon, no? So, summative, 'di ba? Summative test 'yun eh, yung mga entrance test. Kung anong mga natutunan nila. So, bit-bit nila yon. So, again, yun yung magandang question. Pag pinakanta mo ba sila, pinasayaw mo sila sa math? Bit-bit nila yung competency na kaya nilang sagutin yung entrance test. Pag hindi, pangit yung design mo. Bibigyan ko ulit kayo ng example. No? Ang tinuturuan ko kasi ay mga teachers, no? Future teachers. So, sa klase, wala kaming lecture. 'Di ba? Hindi ko nga style yun eh. Pero puro kami alternative performance-based. So, mga activities namin sa class, bibigyan ko sila ng mga kunyari, classroom management problems. Diba? I-solve nila. Group work yun. No? So, example lang yun. Classroom. So, mahihirap na problema na nangyari. No? Usually, yung mga problema, personal experiences ko. So, sige, together, using the theories that we have. So, these are the theories. Merong per meeting, pa isa-isang theories, hanggang sa maka-isang week kami, nakatapos kami ng 5 theories. Pero, ang ano doon, bawat meeting, yung problema, gamit ang theory. Sila na sana no, sa problem solving. Hindi doon sa pagme-memorize, sa pag-ng theories, pero solve ng mga problema sa classroom management. So, yun. 'Di ba? Kaya pag nag-let sila, unstable ang internet connection ko daw. Pag nag-let sila, ay alam na nila, 'di ba? Ikot-ikutin mo sila, alam nila kung paano sagutin ang mga classroom management problems. Hindi dahil nagbigay ako ng test sa kanila, pero dahil ang dami kong binigay sa kanilang problema na sasagutin nila as a group. Diba? So yun yung mga okay na design. Nagtatap ng higher order thinking skills, but at the same time, tinatap yung pinaka-importante na competency na dapat matap sa kanila. Okay? What else? Ito assessment. Yun na yun, nakwento ko na yung tungkol sa assessment. What else? Ito, yung prior learning. Kakadugtong ito ng sinabi ko kanina na spiral curriculum. Yan. Pwede niyong aralin ngayon, no? Ito ay elementary. Ang mga nasa elementary nga, dapat gumawa talaga ng research. Ano ba nagiging problema? Bakit hindi na-develop ang literacy? Pagdating nila ng high school, grades 4 to 6, wala pa yung basic literacy. No? So, kailangan talagang mag-aral. No? Anong nagiging problema? Kunyari, tinuro nyo ngayon, sounds. Next week, bakit hindi maalala? Yun ang kailangang i-solve natin. So, ganun din sa PEP. Pero basically, ang gusto ko i-emphasize dito ay recognition of prior learning para ma-develop natin, ma-solve natin yung problema. Ang dami yung problema no? Yun nga, reading problema na. Tapos recently, writing. Hindi rin pala na-develop. Ay, di ang laki talaga. Tayo nga ang pinakamababa isa sa mga pinakamababa sa PISA, di ba? So even math and science, problema natin. So simulan natin sa yung earlier grades. Baka nandun din ang problema. Pero hindi ibig sabihin kung high school ka, ano na yon, no? Maninisi ka na lang. Alam mo na yun ang problema. Yun nga, kapala nung sabi ko sa writing or reading, kung ang problema ay basic skills, dapat ang approach natin ay i-develop mo ang basic skills. Otherwise, wala. Laglag lang sila ng laglag. Diba? Malalaglag lang sila na malalaglag, pero pinapasa natin sila. Yun ang pangit sa mass promotion. Diba? So, ang pinaka-importante, dapat natututo sila. Now, let's take a look at, naulit yata itong slide na to. Ayan. When it comes to the teachers, I think paulit-ulit na to, no? Skip na natin itong slide na to.
Magkakaroon ba tayo ng question and answer? Tingnan ko nga. I-message nyo lang ako no, kung magkakaroon tayo ng question and answer part kasi we have 15 minutes left. What else? Ito maganda ring pag-usapan to. Pag ang courses mo, ang mga pwedeng pumasok dito, marami, 'di ba? Health and science, teenage pregnancy, social studies, 'di ba? And then what else? Um, Media consumption. It's also about communication arts, English, media literacy courses, 'di ba? Let's talk about, for example, what can we do now that we are experiencing this bullying? Siguro ang mga pwedeng maging bullying na lang sa panahon ngayon ay yung social media bullying. Pwede siyang maging area na itatap natin sa lessons natin. No? Teenage pregnancy, science, di ba? It's all about science. And it's all about values, ESP. So, ngayon itong magandang panahon, diba? How are we going to address this? Ay, buti na lang, pandemic, di wala nga siya social distancing. Pero yan, ano, child abuse is a grave problem. But connected siya sa sense of bullying eh, 'di ba? Like recently intellectually challenged, 'di ba? Halatang halata naman sa video na wala sa tamang pag-iisip yung tao. Bakit nagawang barilin, no? Yung taong 'yon. So, 'di ba? It's a form of power ano yan eh, power struggle yan eh na dahil may baril siya at empowered siya, kayang-kaya niya lang yung barilin, no? Kahit yung isang parang halata namang siraulo naman na hindi na makasunod sa kanya. So yung mga ganon. It's also high time to talk about drug addiction. It's a problem in the country. You may have students who have taken drugs. We don't know, no, but it can be one top topic that we can discuss. Actually, it's not about drug addiction, but one time I had the topic on sex, no, because I teach developmental education. And then part of talking about sex is talking about teenage pregnancy and sexually transmitted diseases. Tapos yun nga, no, dahil ang dami kong sinabi sa kanila, sabi ko, you know that even some UP students have sexually transmitted diseases. No? I made it very close to them. Sabi ko, pwedeng kayo yon, no? Nung pregnant ako, nagpapatingin ako sa doktor, may umiiyak. No, yung gano'n, no? Kasi kailangan maramdaman nila na pwedeng mangyari sa kanila. Totoo yun, no? Nung pregnant pa ako noon many years ago, nasa doctor ako, merong couple na umiiyak. Sabi ko, bakit gano'n? No, nalaman nilang pregnant sila, iiyak sila. So, ibig sabihin, unwanted kasi yon. Diba? Unwanted child. Bakit umiiyak? Kasi paano na ang future ko? Diba? Na gano'n. So, you can also talk about online gaming. Ang nakakatakot nga sa panahon ngayon, baka ito hindi tayo, baka yung maraming kabataan, dito na sila, no, nalululong sa online gaming and social media. And how are we going to solve this? That's the research that you can do. So meaning, perhaps you can ask your students, part of ESP, how much time do they dedicate to social media and make them reflect on it. No? What do they get from it? Mga ganon, no? It's already, it can be a research na. No? You can even discuss in your research paper na, the students are actually spending so much time in the social media. Okay? So, or watching television and all, no? So, yun. But going back, when I discussed about sexually transmitted diseases, it was so near the students that even one student approached me through online, messaged me and told me, "Ma'am, actually, I have a sexually transmitted disease." No? So, and namumroblema siya doon. So, I had to find ways to help that person. Actually, ang condition niya ay hindi lang basta sexually transmitted disease, but HIV. So, 'di ba? But again,
if you make them feel that it can happen to anyone, kahit sila na matatalino, diba? Then, the more that they will think about things. Now, let's talk about professional development. Ano ba bang pwedeng itap na research topic? Yeah. Kayo as teachers, no, you can group together and discuss how you are going to develop yourselves, no? So yun, no? Again, ang suggestion ko pag may mga ganitong problema, kunyari meron kayong area na nahihirapan, professional development, di ba? Yeah, you can approach CHRDF and ask them for help. We're having difficulty in this area. Baka gusto niyo mag-handle ng topic ng discussion on this area. Or you can actually ask experts to talk to you. Not invite experts to talk to you and help you in whatever area. Ngayon na, yung mas madali ngayon eh. Kasi nga, di ba, I don't know kung sino mga inaabot ng talk ko ngayon, pero pwedeng nationwide kasi nga ganoon na kadali, hindi na magta-travel, no? Hindi na bibili ng airfare ticket, no? So, actually mas madali sa panahon ngayon. Now let's talk about ito more on ano to eh, more on again the ed people, but the mentoring I have already discussed. And yung mga patronage corruption, di ba? Kung may nakita kayong ganon, wala sa expertise natin yan eh. Unless ikaw nga yung principal or ikaw yung isa sa mga admin people, pwede yung gawan yung mga yan. No? At meron naman talagang nangyayari. Tandaan ninyo na ang research ninyo ay dapat nasa expertise at control ninyo. Pag hindi nyo nasa control, huwag nyo nang pakialaman. No? Pag humingi na lang kayo ng tulong dun sa mga expert or in control dyan sa mga problema na yan. Kasi beyond na yan. No? Like for marami, even yung scholarships and grants, wala tayo masyadong control dyan. But again, this is part of the research agenda of DepEd. Siguro ngayon, pwede yung samahan ng research dito ay yung RPMS. Diba? Parang ano ba yan? Talaga bang na-measure ang galing ninyo or naubos lang ang oras ninyo? Diba maraming teachers na nagrereklamo na masyadong daming pinagagawa. So baka pwedeng yun ang maging ano natin, no, part ng research, yung teacher load. Dahil yung teacher load, kayo yun, di ba? It's your experience. But, what are your suggestions to lessen the teacher load? And that is your action research. What else? Ito again, it's about training programs, no? So, pwede nyo rin i-assess, no? As a teacher, it's more on a reflective type. Ito yung mga na-experience kong training programs. And then, based on it, ano kaya yung mga natututunan ko at yung kulang? Para ang research na to ay nakakatulong naman dun sa mga nagtitrain. Diba? Halimbawa, sorry to say pero ang isang lumutang na theme sa mga nagpapatrain ay sabi nila parang may time, mali rin ang naituro sa kanila tungkol sa facilitating learning. Na dapat daw, hindi na nagle-lecture, dapat pinasasagutan na lang ang module. So it was there was an error in interpretation and implementation of facilitating learning. Yeah, and that can be actually reported so that it can be, the training can be improved because facilitating learning is beyond that, no? So yung mga ganun na experiences, pwede rin siyang isulat. And then, ang isang maganda, kung action research na within your control, ano yung mga personal na ginawa mo para na-equip ka sa mga bagay na kailangan mo ng training. Diba? Naalala ko rin, dun sa group na ginawa ko sa mga gumagawa ng action research, ang problema nga ay literacy. Sinabi ng ibang teachers doon na kami ang ginagawa namin, tinitingnan namin daming materials sa internet para ma-solve yung literacy problem.
So yun mismo, yung process na yun ay pwedeng gawing action research. 'Di ba? Ano yung mga materials, 'di ba? Materials development eh. Materials development or materials acquisition, 'di ba? Ano yung materials na nakatulong sa akin para matuluan ng literacy ang mga estudyante ko? What else? Ito sa disaster risk, medyo anuhan na natin, no? I-fast forward na natin. Pero siguro sa panahon ngayon ulit, napakagandang focus ang water, sanitation, and hygiene. Diba? Parang wow, napaka-important pala niya. At imagine, no? Kailangan pa tayong turuan kung paano maghugas ng kamay. Yung mga basic na yan, no? So, at ito ay napaka-importante, lalo na no, sa younger years, at pataas ng pataas yan, pero basic siya eh. So, sa younger years. Kasama na dito ang ano no, proper wearing of mask and other things, no? Pag nakikita ko nga sa TV, sabi ko, naku, ang daming mga Filipinos, mali pa ang pagsusuot ng mask, nakamask nga. Mali naman. So, isa din siyang area na pwedeng gawa ng research. Ano ang perception, anong limitation ng mga tao, ng mga estudyante ko sa sa paghuhugas ng kamay, 'di ba? Sa tamang pagluluto, sa pakikipag-usap sa tao, etc., etc. Sa pagsusuot ng mask. Ano ang limitation sa health and nutrition, no? Ano mga natutunan? Nakakatawa nga, 'di ba? Ngayon tayo nagigising. Ngayon tayo nagtatanim ng mga gulay kasi naisip natin baka biglang magkaroon ng total lockdown. Pero hindi ba dapat matagal na nating tinuturo ang mga 'to? 'Di ba na kahit vertical eh, kahit wala kang lupa, pwede kang magtanim ng mga gulay, no? Kangkong. Nalaman ko na ang kangkong ay hindi lang sa tubig, may kangkong na nabubuhay sa lupa. 'Di ba? Pero nasa nang pwede na sana mga pagkain 'yon, no? Na napaka-nutritious ang malunggay. 'Di ba? Na wala, pinagsasawalang bahala lang natin noon, pero ngayon ay importante pala luya. 'Di ba? So, 'yan ay kasama no sa disaster risk reduction and management. Hindi lang yung safety, pero sanitation, health and nutrition ay napaka-importante at ulit pwede yung itap sa maraming areas. Ano pa ba? Ito ay mga lenses na lang, no? I have 5 minutes more. Lens kung ano pang pwede nating hanapan ng topic. Yun, no? Ang research natin, pwedeng individual lang. Kunyari, iba na mga examples, di ba? Kunyari, yun nga, may estudyante akong, may isa akong estudyante na may depression. Tapos, pero dapat nasa expertise mo yan, ha? Kung hindi mo expertise, huwag mong itatap. So, sabi, hindi na po ako magsasabit ng mga materials, kasi gano'n. So pwedeng gawa ng research yan na paano ko matutulungan ang estudyanteng ito. Ito na lang pala magandang example. Nagkaroon ako ng estudyante na nung iniwan siya ng boyfriend niya, MA student to, iniwan siya ng boyfriend niya, bigla siya na-depress. Sabi niya, ma'am, hindi na ako papasok sa class niyo kasi hindi ko po kaya. Sabi ko, bakit? Iniwan ka lang ng boyfriend mo. Ganyan ka na. Ma'am, kasi tuwing may iiwanan ako ng lalaki, so marami pala siyang hugot. Tuwing iwanan ako ng lalaki, ganito po ako. Sabi ko, bakit ka kaya ganyan? Tapos, explore ko. Sabi, ma'am, kasi na-discover namin, nung 5 years old siya, namatay yung father niya. Pero hindi siya nag-grieve. Okay? So, paano ko tinulungan ng estudyanteng to? Hindi ko siya sinulat, pero pwedeng research na yon. Ginawa ko, sige, ganito ha. Ang topic mo, kasi nagpapa-research nga ako sa student, ay about grieving. Ang gusto kong gawin mo, every week na may meeting tayo, papasok ka, kung ayaw makinig, huwag kang makinig, pero isasabit mo sa akin yung mga ginawa mo para i-address ang grieving. So 'di ba? Yun na yun. Hanggang sa natapos na yung course. Sinulat ko yon, action research yon, no? Kasi bawat meeting may ginagawa kami,
ni-improve namin. At yun ay isang example ng examining the needs of an individual student. And you can also focus on a small group of students. No, like, for example, yun nga, ilan lang naman ang hindi makabasa, ilan lang naman ang hindi marunong sa computations. Pwedeng dun ka lang mag-focus. Okay? So, another one is an area in curriculum. For example, yun na nga, di ba, nirereklamo niya, ito hindi naman ito relevant sa mga estudyante. Eh, sa panahon ngayon, dahil nga ang dami nating limitations, ang dami rin nating power, di ba? Pag meron kang feeling na irrelevant yung curriculum, pwede mo na siyang wag isama. Pag feeling mo merong mas relevant, pwede mo siyang isama. So yung mga ganon, no, maraming pwedeng hanapan na topic. And you can introduce no issues. Ano ba bang mga pwede kong um, this whole pandemic. Nakakatawa. Ang class ko ay educational psychology. Pero ang ginawa ng mga estudyante ko, recommendation nila na output. Sabi nila, ma'am, gawin na lang po nating output. Di ba, ma'am, meron kayong pina-research sa akin. So, mas mataas na level pa yung gusto nila. May pina-research kayo sa amin na hindi naman namin nasabit na pa. Pero, ma'am, pwede po ba ang output namin ay tungkol dun sa research namin, kanya-kanyang topics namin, at i-connect namin sila dun sa pandemic issue, sa COVID issue. Sabi ko, ba magandang idea yun, no? Pero mas mahirap pa yun kasi sa mga nasa isip ko pagawa sa kanila. Kasi ang bala ko na ipagawa sa kanila ay research topic na lang nila. Pero yun yun, no? Meaning, you can use your courses to address larger issues, social issues, di ba? Kunyari, yun nga, even the bullying can be a social issue. What else? Yeah, it's a passion, helping an individual child, improving and enriching the curriculum, developing content knowledge, improving or experimenting with teaching strategies and techniques, and exploring the relationship between your beliefs and classroom practice. Nasabi ko na ang mga ito, ang lahat ng mga ito sa inyo kanina, no? Na himay-himay na natin kanina. And then, you can also explore the intersection of your personal and professional identities. For example, mahilig nga kayo magpiano, mahilig kumanta, pwede niyong i-combine yung dalawang yon. Lalo na ngayon sa panahon ngayon na nag-handle tayo ng online classes. Pwedeng, di ba, kunyari, inisipin niyo, kung kinakanta ko pala ang lahat ng sinabi ko sa inyo, baka mas naengganyo kayo. Or kung sumasayaw-sayaw ako dito, di ba, pwedeng mas nakadagdag siya sa inyong engagement sa akin. Anything else? It can also be about, again, social justice. Dalawang, social justice. And what else? Understanding the teaching and learning concept. Okay? So, is there any question? I think that's the end of my talk. I am given 1 hour and 30 minutes only. Basta tandaan ninyo, ang action research ninyo ay dapat practical, no? Kaya ninyong i-solve. Hindi naman kailangang may theory na pinanggagalingan. It should be very practical, no? Hindi masyadong mahirap. Basta maganda ang question, maganda ang solution, and you are reflecting about it, and it can be very, very much collaborative. Okay? Are we done? CHRDF? Hello? Yes, ma'am. Thank you. Thank you everyone for tuning in, and we will see you tomorrow.